One of my favorite books in the Bible is Ecclesiastes. Kasi sobrang daming wisdom. Kumbaga yung nyogan, kinuha yung mga nyug, yung nyug kinudkod, ginawang gata, yung gata nilutong, ginawang latik. Yung Ecclesiastes parang latik ng karunungan. Ang daming pinaghugutan, ang daming pinagkuhanan na sobrang kapakipakinabang. Kahit ulit-ulitin natin ang pagbasa, ah, hindi nagiging ulit-ulit lang ang lesson kasi nagbabago ang ating isip. Nagmamature tayo. We begin to see other things whenever saw so before. Ecclesiastes 3.1 There is a right time for everything and everything on earth will happen at the right time. Sa tamang panahon. Weather-weather lang ang lahat. Panginoon, salamat po dahil may panahon para sa lahat. At dahil dito, ang hinihiling namin ay karunungan na mabasa ang sinasabi ng panahon at ang magawa namin ng nakatakdang dapat gawin sa panahon na iyon. Kayo po, Panginoon, ang maharal, kayo ang magturo, give us peace, may you be our guide, our protector, and now our teacher. We seek you, Father, in the name of Jesus. Weather, weather lang ang lahat. Sa pagbasa po natin ngayon ay more than preach what it could mean in your life, I would like to ask you, think about what it means to you. Nandyan yung verses for all of us, pero kanya-kanya tayo ng reading. Anong kahulugan nito sa buhay ko? Ecclesiastes 2.1-2 Sinabi ko sa aking sarili, at ito si King Solomon na pinakamarunong sa lahat, liban kay Jesus, ang nagsasalita. Halika, subukan mo kung ano ang kahulugan ng kaligayahan. Magpakasaya ka. Subalit ito man, ay walang kabuluhan. Ang halakha kay pinalagay kong kahangalan at ang kaligayahan ay walang kabuluhan. So, ang na itatanong mo, not good? Is it not good to be happy? Is it not good to seek fun? Pero introduction lang niya yun. Dramatic kasing magsalita itong si Solomon. Ibig sabihin, pag sinabi niyang wala kabuluhan, meaningless, vanity, it is not to be taken literally as 100% meaningless. Pero ang gusto lang niyang sabihin, napakalaki ng bayad para mo ito makuha, nagmumukha tuloy, meaningless. Ecclesiastes 2.3 Sa pagnanasa kong makamit ang karunungan, ipinasya kong magpakalasing sa alak. Sa loob-loob ko'y eh, ito na ang pinakamainam na dapat gawin ng tao sa maikling panahong ilalagin niya sa mundong ito. Sa pag-iisip-isip ni Solomon, isang factor ang malinaw sa kanya, maiksi ang buhay dito sa mundo compared doon sa kabilang buhay. Dapat hindi sayangin, hindi aksayahin, ang naman sandali, kasi Solomon ay sumubok ng maraming paraan para sulitin ang buhay at isa sa kanyang sinubok, pagpapakarunong, at ngayon meron pa siyang sinubok, sabi niya, pagpaka, pagpapakalasing sa alak. In other words, he was looking at extremes. No? In his quest for meaning and purpose and happiness, sinubukan niya ang blood chemistry through and by the body. Sabi niya, kung ako ba'y malasing, kung ako ba mawala ng masyadong mga inhibitions and control, what kinds of joys will I discover? At sinubukan din niya ang mental and intellectual route at avenue through and by the mind, by reason. Napakarami niyang pag-aaral, napakarami niyang pananaliksik. Tumatawag siya ng mga scholars from all over the world para ituro sa kanya yung alam niya. Kaya, sabi niya, saan kaya ang daan na maganda para mahanap ang kahulugan ng buhay at para sulitin ang buhay? So, sinubok niya magpakatalino at sinubok din niyang magpasarap sa pamamagitan ng alak. Ecclesiastes 2.4-8 nakagawa ako ng mga dakilang bagay. So may isa pa siyang dinaanan na paraan para maghanap ng kahulugan. Nakapagtayo ako ng malalaking bahay at ginawa kong ubasan ng paligid nito. Gumawa ako para sa aking sarili ng mga hardin at liwasan. Tinamnan ko ito ng lahat ng uri ng punong kahoy na mapapakinabangan ang bunga. Humukay ako ng mga balon na pagkukuhanan ng pandilig sa mga pananim na ito. Bumili ako ng mga aliping babae at lalaki mga alipin ko'y nagkaanak na sa aking tahanan. Ang kawan ko'y ubod ng dami. Walang kasing dami kung ihalin tulad sa kawan ng mga haring nauna sa akin. Nakaipon ako ng napakaraming pilak at ginto mula sa mga lupaing nasasakupan ko. So nakatatlo na ng sinusubok si Solomon ng paghahanap na kahulugan ng buhay. Paglalasing, pag-aaral, at ngayon, acquisition, work, activity, Being fruitful, productive. At sa pagpapatuloy niya, Ecclesiastes 2.8, marami akong mga awit na babae at lalaki. Marami akong asawa at pawang magaganda. Wala nang hahanapin pang pa isang lalaki, lalo na kung tungkol din lang sa babae. Nung araw ito, ha? Hindi na to ngayon. Iba na yung malinaw. Alam niyo yung morality nung mga panahon na yan, nag-iiba-iba rin sa Bible. Yung hindi ko mo, yun ang tama nung panahon ni Abraham, tama pa yun nung panahon ni Jesus. Kaya nung panahon ni Moses, ang mga makasalanan, babatuhin mo hanggang mamatay. Nung panahon ni Jesus, kinansel na niya yan. Hindi na niya ipinabato. So, huwag niyong gayahin ito. Huh? Okay. Ang gusto lang nating makita, sinubukan din niya yung music, arts, entertainment, beauty, pleasure. Kaya niyang gawin kasi hari siya. At matalino siya. Marami namang hari. Kahit hari, ang sinubukan lang maglasing eh. Hindi sila nag-music, nag-arts, pero napaka-kompletong pagkataon nitong si Solomon. Ecclesiastes 2, 10 Higit akong dinakila kaysa sino mang haring nauna sa akin. Taglay ko pa rin ang aking karunungan. Wala akong ginustong hindi ko nakuha. Ginawa ko ang lahat ng aking magustuhan. Nalulugod ako sa aking mga ginagawa. At iyon ang pinakagantimpala sa aking mga pinagpaguran. He tried everything. Naging great, naging sikat. Hindi naman lahat kasi ng king considered great eh. Pero siya, pati yun, sinubok niya. Kaya dapat tayo makinig sa kanya eh. Sabi niya, alam niyo, pagpunta pa lang kayo, pauwi na ako eh. Nakapagpabalik-balik na ako, so matutong na lang kayo sa karanasan ko to spare you from the mistakes I made in my life. Ecclesiastes 311, Pagkatapos, inisip kong mabuti ang mga ginagawa ko at ang pagod na aking pinuhunan. Nakita ko ang lahat ay pawang walang kabuluhan. Tulad lang ito ng paghahabol sa hangin. So sa kabila ng mga nagawa niya and the extremes to which he went, sabi niya, there is nothing to gain. Ang totoo, nothing was added to life and nothing was added to the earth. Oo, Bumili ako ng mga halaman. Alam niyo ang mga hari nyo na marurunong, kahit mga fero sa Egypt, nagpapakuha yan ng mga halaman sa ibang bansa, ini-import nila, tinatanim nila sa garden nila para yung mga bunga nun, pakinabangan nila. Marami silang ginagawang magaganda. Pero sabi niya, alam niyo yung halaman doon sa Lebanon, nilipat ko lang dito, o wala namang nabago sa planeta, lumipat lang yung halaman, pero nandito rin. Parang kayo, bibili kayo ng halaman sa Kartimar, dadali niyo sa garden niyo ang mahal-mahal, Oh, nandito pa rin sa mundo yon. Bakit hindi nalang hayaan yung nandun siya para hindi kayo gumastos? Di ba? Yung ang dami-dami nating inilalagay, gusto nating maging atin, ganoon din naman ang ending. So, sabi niya, alam niyo, maraming walang kabuluhan. So, bili kayo ng bili, ito mag-transfer lang naman ng lugar. No? Bibili ka ng bahay bakasyonan, ikaw pa ngayon ang mag-maintain, hindi ka na lang mag-hotel. Total, pamisa-misa ka lang bakasyon ang na nagpapasasa doon yung bantay. Tapos yung bagyo, ba tawag ka ng tawag? O oh, nasira ba ang bubong? Nasira ba ang ganito? Ganon, ganon, ganon. Ikong e gasta ng gasta. Mas gaano karaming araw na nandun ka a year? In other words, niya, alam niyo, maraming ginagawa ang tao na walang kabuluhan. Pero kung gusto talaga magkano bahay, bakasyon at bahala kayo. Pero ang point, mag-isip-isip kayo, eh, ba't ito ba talaga ang pinakamakahulugan sa buhay? Ecclesiastes 2, 12 to 21, naisip ko ang wakas ng isang hari, ay tulad din naman ang mga naon sa kanya. So kahit greater siya than all the kings that sat before him on the throne, sabi niya, pare-pareho lang naman kaming mamamatay. Pare-pareho lang kami nang sasapitin. Tinimbang kong mabuti ang karunungan, ang kabaliwan at kamangmangan. Napatunayan kung mas mabuti ang karunungan kaysa kamangmangan, tulad ng kabutihan ng liwanag kaysa kadiliman. Nalalaman ng marunong ang kanyang patutunguhan, ngunit hindi alam ng mangmang ang kanyang hahangganan. Ngunit, napatid kong iisa lang ang hantungan ng lahat. So, alam ng marunong, more or less, kung siya pupunta. Yung mangmang, -mang, di siya alam. Pero sabi ni Solomon, pareho lang nang pupuntahan niyan. Napagod pa ako kaaaral. Yun talaga ang sinasabi niya. Sinabi ko sa aking sarili, ang sinapit ng mangmay ay siya mo rin sasapitin. Ano nga ba ang napalamo sa labis na pagpapakarunong? At naisip kong ito man ay wala ring kabuluhan. Pagkat kung paano ang mangmang -mang ay nalilimutan pagdating ng araw, ganun din ang lahat ng mamamatay, maging ang marunong man o ang mangmang. -mang. Kaya't kinamuhian ko ang buhay sapagat pawang kahirapan lamang ang idinulot nito sa akin. Lahat nga ay walang kabuluhan at tulad lang ito ng paghahabol sa hangin. Wala na rin halaga sa akin ang lahat ng pinagpaguran ko sa mundong ito sapagkat ito'y maiiwan lamang sa susunod sa akin. Sabi niya, alam niyo, kahit gano'ng kukarunong, siya ka gano'ng kamangmang, pareho lang kami mamamatay. Kung nga, mas mahaba pang buhay niya. At mas malakas siya tumawa. Alam niyo daw mga bobo, mas malakas tumawa. Kaya hinaan niyo ng konti. Para. Oh, di ba? Dahil matalino. So, ang point, sabi niya, pareho lang. Ang dami ko nang ginawa, halos tuloy kamuhian ko ang buhay kasi hindi ko pa rin nakita kung ano ba talaga ang worth na gawin sa buhay. Sabi niya ganoon, ipon ako ng ipon, nagpayaman ako. Tapos mga matay ako, mamanahin lang ng anak ko na mag-aasawa. At pag namatay ang anak ko, sa asawa na niya. At mag-aasawa ulit yung manugang ko ng ibang asawa naman na hindi ko ano-ano, sila na ngayon nanditira sa aking palasyo. Nag-iisip ba kayo ng ganyan, mga rich parents? Kaya mga bata, nagtataka, ba't ang lola ko mukhang pera? Kasi marurunong na ang matatanda, kitang-kita kita na nila na pag nagpakasal ka, na in love ka, magiging kahati mo na yan sa mamanahin mo sa kanila. Kaya nag-aalala sila na baka mamaya mapagsamantalahan ka, baka mamaya ma one, two, three ka lang. Kaya mas wise yung matatanda. Nag-iisip sila at marami silang kinoconsider pag nag-iisip. Kasi pinapayaman ng karanasan yung kanilang pananaw. Pero sabi niya, ibibigay ko lang to sa lahat ng susunod sa akin. So, tama ba yun? Tama bang ubusin ko ang pagod ko sa buong buhay para ipamana ko sa anak ko na wala na siyang pagod, minana na lang niya, e-enjoy na lang niya, at pag ipinamana na niya sa magiging apo ko, ibebenta na ng mga apo. Di ba yun ang general rule? First generation works hard, second generation enjoys, third generation sells. So, so niya, parang sayang naman ang pagod ko, ba't ko gagawin? At sabi niya, at sino ang nakatitiya kung siya'y marunong o mangmang? Yun daw pamamanahan niya. Gayon man, siya pa rin ang magmamana ng lahat ng mga pinagpaguran ko at ginamitan ng karunungan sa mundong ito. Kaya mag-isip-isip yung mga taong mag-asawang puro sakripisyo, na ubos na ang buhay niyo kasa sakripisyo para lumuhu ang buhay ng anak. Pagkatapos, anong gagawin ng anak niyo doon? A, anong gagawin ng apon niyo? Dapat nagtitira kayo sa sarili dapat yung buhay niyo buhay ninyo at bigyan nyo ng buhay at isa buhay. Kasi yan lang ang buhay nyo. Kaya kailangan bagamat. Sabi nga ni Solomon, sinubukan ko lahat, nagpakatalino ako, nagpundar ako, nagtrabaho ako, pero dapat may balance kasi yung buhay mo, yun lang ang buhay mo. Kailangan di ka malugi. Kahit sino pa yung mahal mo at gano'n pa siya kamahal, pero ikaw, mahalin mo rin yung buhay mo, dapat hindi ka lugi. Marami mga magulang na sobrang naghira para mapagpaaral yung anak. At nung nakapag-aral at nakapag-asawa, nalimot na si magulang. Tapos si magulang magsisiman huli na kasi may edad na sila. Hindi na nila mauulit. Yun dapat pala nagtabi ko kahit konti para sa sarili ko. Dapat pala nag-enjoy ako noon kahit pano. Hindi puro ang ginawa ko sa aking buhay. Yan ang matututunan kay Solomon. Kung gusto niyong matutunan. Kaya sabi ko, kanya-kanyang application yan eh. Ito may walang kabuluhan, sabi ni Solomon. Kaya nga, nangihinayang ako pagkat ako ay nagpakapagod ng husto sa mundong ito. So when you are old, when you are advanced in years, make sure that you are not possessed by vain regrets. That you did not live your life and you only sacrifice it for the people around you. Yes, lalo parents, we really sacrifice for our children. We sacrifice for our loved ones. Children sacrifice for their parents. But never forget that you have a life to live also. At huwag mong kakalimot ang isali ang sarili mo sa mga dapat ay nakikinabang sa buhay. Lahat ng pinagpaguran ng tao ay pinamuhanan niya ng karunungan, kaalaman, at kakayahan. Ngunit pagdating ng araw ay iba ang magpapakasaya sa mga pinagpaguran niya. Ito'y walang kabulahan. At ito'y hindi tama. Kaya mga anak, kayo na mga pinagpagura ng mga magulang, pinagubusan ng lakas, ng kabataan, lalo't nag-abroad pa yung tatay nyo o nanay nyo o both of them ng halos dalawampu, tatlongpong taon, kailangan pag uwi nila, suklian nyo ng iba yung kabutihan at alagaan nyo silang mabuti at ihatin nyo sila sa kanilang huling hantungan ng maginhawa, hawa, minamahal, sinusuklian ng kabutihan para hindi nila aputin ang sinapit ni Solomon na pinagsisisihan kung niya ginawa yung mga bagay na ginawa niya. Dapat lagi ang magulang nagpapasalamat. Hay, salamat minahal kong anak ko. Hay, salamat. Pinag-aral ko kasi eto ngayon, tinataguyod ako sa akin pagtanda. Dapat ganoon. Huwag ninyong itulak ang mga tumulong sa inyo at ang mahal sa inyo na pagsisihan. Ang ginawa nila'ng kabutihan para sa inyo. So, sabi ni Solomon, pare-pareho lang. Kahit ano pang estado mo sa buhay, lahat na mamatay din. Kaya kailangan, bago sa makabilang buhay, sulitin itong pangkasalukuyang buhay na ito. Ecclesiastes 2, 22-23 Nakakapagod at nagpapakahirap ng gusto sa mundong ito ang isang tao, ngunit para saan ba ang pagpapagod na ito? Ano mang ng tao ay nagdudulot sa kanya ng balisa at hinanakit. May mga gabi pang hindi siya makatulog sa pag-iisip, ito man ay walang kabuluhan. So ano ang napapala for all the hard work? Sabi niya, dapat alam niyo kung hanggang saan lang ang hard work. At huwag niyong pudpurin, ubusin ang buhay niyo. Dahil lamang sa isang project. Dahil lang gusto niya na pagkalaki laki bahay, o gusto niya kanon ganun, ganun. Mamaya, hindi niyo na inabutang buhay kayo bago nagkaroon. Sabi, kailangan nagtitira ka lagi sa sarili. Hindi yun pagiging makasarili. Pagiging tama lang yun. Napakahalaga na wala kang regrets. Ecclesiastes 224 26 Ang mabuti pa sa tao ay kumain at uminom at pakinabangan ang bunga ng kanyang pinagpaguran. You see? Sabi niya, alam niyo, dapat yung pakinabangan ang bunga ng inyong pinagpaguran. Hindi yung ibalang lagi ang nakikinabang. Dapat, ang kita nyo sa isang buwan, sa isang taon, merong ina-enjoy nyo, merong ibinibigay nyo sa mga minamahal na tinatangkilik nyo, may ibinibigay nyo sa charity, at merong para sa inyo. Huwag nyong kakalimutan ang inyong sarili. Sabi, kailangan iyong pakinabangan ang bunga ng iyong mga pagpapagod. Sabi, alam ko ang lahat ng ito ay kaloob ng Diyos. Kung wala ang Diyos, sino pa ba ang makakakain o makakaranas ng kasiyahan? At dito, sinasagot na Solomon yung needless guilt ng maraming tao na pagka sila ay nag-enjoy, they feel guilty. Akala nila ayaw sila ng Diyos na nag-enjoy. Sabi niya ni Solomon, alam nyo, Diyos ang nagpapa-enjoy sa atin. Kasi kung nag-enjoy ka, it is the Lord who gives you appetite. It is the Lord who makes you and enables you to enjoy whatever you're enjoying. So when you enjoy, thank God and enjoy. Huwag ka mag-guilty diyan. Yung iba kasi, akala nila, ang gusto ng Diyos sa tao, laging hirap, laging pagod, laging nagtitiis. No, it is God who created us, and God has a wonderful plan for us. Sabi niya, plans to give you hope in the future. Plans to harm you. Not to harm you, but plans to make you enjoy life. At iyon ay masyadong ipinaliwanag ni Solomon. Sabi niya, ang karunungan, kaalaman at kaligayahan ay ipinagkakaloob ng Diyos sa lahat ng kinalulugdan niya. Pakinggan niyo to ha. Ipinagkakaloob ng Diyos ang lahat sa kanyang kinalulugdan ang makasalan ay pinagtatrabaho niya at pinag-iimpok upang ibigay lamang ito sa gusto niyang pagbigyan. Ito man ay walang kabuluhan tulad lang ng paghahabol sa hangin. Bago tayo magkamali-mali ng interpretation, dapat nating linawan ang sinasabi lang ni Solomon, enjoy what you do, enjoy what you must do. At sinabi niya, alam niyo, ang Diyos, this is how God works. Ibinibigay niya ang lahat ng blessing sa kanyang kinalulugdan, at yung mga makasalanan, pinagtatrabaho niya para ibigay lang yung pinagpaguran sa kinalulugda niya. Pero ang makasalanan dito, sa kanyang original word, hindi ibig sabihin nun yung immoral. Kasalanan here is not immorality or religious error. Ang kasalanang tinutukoy dito is foolishness. In other words, this is how it works. Yung foolish, palibasa't foolish siya, hindi niya papakinabangan ang pinaghirapan niya. At sino ang kinalulugdan ng Diyos? Yung hindi foolish, yung marunong, yung nag-iisip. In other words, hindi namimili ang Diyos kung sino ang pagpapalain niya at sino ang pahihirapan niya. Automatic na yan. Nang ang mundo, nakaset na ang lahat ng laws. And one of the laws of nature says that those who are wise, those who are thinking, those who have a discarte, yung marunong, talagang yun ang maraming may enjoy na blessing. At yung nagpapabaya, hindi nag-iisip, nagpapakamangmang, kung ano-anong ginagawang kabulastugan, ano man ang nasa kanila na mawawala pa. At hindi yung nagdidesisyon ng Diyos sa kulin yan para ibigay doon. It is the law of nature. It is automatic. Hindi yan manual. God does not have to choose kung sino i-favor niya. Ang ibig sabihin lang ng favor ng God, if you are living life the way God designed you to be lived, then you are walking in a favored avenue. Automatic yon. Hindi ka pipiliin ng Diyos. Ikaw ang pumipili doon kung sa ka maglalakad. So, stand in the path of blessings. Kung saan dumadaan yung batis, doon ka itanimang yung puno ang yung mga ugat para hindi ka matuyo. You are like a tree planted by streams of water. So you see, because the tree is in the right place, the tree will blossom and the tree will always be fruitful. God does not decide this tree will blossom. No, yung tree being there, following natural law na may source of water, will blossom. So dapat tayo yung mga tao para mga puno ilagay nyo ang inyong sarili kung saan kayo mamumulaklak, mamumukadkad, mamumunga, hahalimuyak, at lalago. Makahalata kayo na ang kinakalagyan nyo sa buhay ay hindi pala kayo dapat nandun. So, bakit po ako lagi ang luoy? Bakit wala akong kabunga-bunga nga? Bakit na po po ako? Lahat ng mga katabi ko naglakihan na bonsai pa ako. Eh siguro wala ka sa tamang lugar yung design sa'yo ng Diyos, cactus ka, tapos nandiyan ka sa tubigan, eto, malulusaw ka talaga. O kaya ikaw ay water lily, tapos nandiyan ka sa desert, edi maluluoy ka. Ilagay mo ang sarili mo sa tama at nando ng path of blessing. God does not decide to bless you or not to bless you. You position yourself correctly. So titingnan niyo mga kapatid, ano ba ang natural talent na ibinigay sa akin ng Diyos? Yung magbibilang ka lang ng labing dalawa, kukunin mo pa lahat ng daliri mo at daliri ng katabi mo, please lang huwag kang maging accountant. Kasi hindi ka doon mabibless. Tingnan mo ang sarili mo. Ano ka? Ibagay mo sa ginagawa mo sa buhay at uunlad ka doon. Dapat na dun. Hindi yung gagayahin mo yung kapwa mo. Eh iba naman siya. Iba yung gift niya. Tumama ng lugar at magiging tama ang buhay. At sabi niya, alam niyo, ang lahat may panahon eh. Ecclesiastes 3, 1 to 8. Ang lahat sa mundong ito ay may kanya-kanyang panahon, may kanya-kanyang oras. So bukod sa pagiging nasa tama kang lugar, dapat nasa tama ka rin oras. Yung kasalanan na pinag-uusapan natin kanina means not immorality, not religious mistake, but missing the point in life. Na -miss mo yung point. Na -miss mo kung sino ka, ano ka. Nasa maling lugar ka. So yun ang kasalanan doon. Kaya sa Laguna, sa Cavite, sa Quezon, tinatawag yan na sala nag-shoot ka sa basketball, hindi nag-shoot, sabi niya, ay, sala. Ibig sabihin, hindi swak. Di ba? Yung hindi tugma. So, yun lang ang ibig sabihin ng kasalanan. Wala ka sa tamang lugar. Hindi ibig sabihin nung lagi, masama ka o immoral ka. At yun tinatawag na, makasalanan ka, kaya hindi ka na-bless. Dahil, hindi ka swak sa kinakalagyan mo. Automatically, mamimiss mo ang blessing. So, kasalanan in this sense is being clueless about what works and what doesn't yung, alam mo yung opportunity, pag tinake mo yan, magiging very prosperous ka. Pero hindi mo kilala ka ng opportunity, alin yung danger, yun ang kasalanan. Sala ka, hindi ka tugma, hindi ka bullseye sa ginagawa mo, hindi ka nakasentro, that's why it will never work. People who miss the point just become gatherers and carriers. People who get the point receive the gifts. Kaya itama ang sarili. At sabi nga sa Ecclesiastes 3, 1-8, ang lahat sa mundong ito ay may kanya-kanyang panahon, may kanya-kanyang oras. Merong panahon ng pagsilang at panahon ng pagkamatay, ng pagtatanim at ng pagbunot ng tanim, ng pagpatay at ng pagpapagaling. So, huwag yung po tayong pumatay. Eh, may eczema ka nga eh, no? Mayroon kang funjay dyan sa balat mo, patayin mo para mabuhay ka. Di ba? Alam, alam, pati fungi, alagaan mo pa. Panahon ng paggiba at ng pagtatayo, ng pagluha at ng pagtawa, ng pagluluksa at panahon ng pagdiriwang, ng pagkakalat ng mga bato at pagtitipo nito, ng pagyayakap at paglalayo, ng paghahanap at ng pagkawalanon, May panahon ng pag-iingat sa isang bagay at ng pagtatapon, ng pagpunit at ng pagtahi, ng pagtahimik at ng pagsasalita, ng pagmamahal at pagkapuot ng digmaan at ng kapayapaan. So you see, lahat ng binabanggit ni Solomon, extremes. Pero yung mga extremes na yun, hindi siya masama o mabuti by itself. Sabi ni Solomon, nasa timing. Nasa timing. May timing na tama magalit. O hindi po ba, Christian, tayo hindi tayo nagagalit. May panahon na maling hindi magalit. May panahon na dapat nagmamahal ka. May panahon ng lahat ng extremes. So ang nagpapatama dito, ang nagbibigay sa kanya ng rightness or wrongness is not the act, is not the thought, but the timing. Dapat nasa tamang panahon. Kaya may tamang panahon talaga ng paghimas ng anak, mayroon naman ng pagsampiga. May tama talagang pagbibigay, mayroon naman hindi pagbibigay. At lahat ng pagkakamali natin, mostly hindi sa ginagawa, sa timing. Pag ang timing, maluwag, it flows, it just happens. Pati yung pagsalungat mo sa iyong asawa, nasa timing yan. Yung uuwi siya, pagod na pagod, gutom pa, nananalungat ka na, alam mo na mangyayari. Pero patulogin mo muna siya. Di ba? Bukas na, mga alas 5, pag nagising siya. Tsaka ka na sumalungat. Siguradong aayo na siya sa'yo. Di ba? Kasi maganda yung timing mo. Nasa timing ang lahat. Kailangan, sabi sa lawan, matuto kayo niyan. Meaning and meaningfulness, happiness is in being timely. Tulad ng oras ng eskwela, nasa mall ka, wrong timing ka noon, hindi ka mabibless. Yun ang kasalanan, nagkasala ka. Wala ka sa point. You miss the point. You should be in school. Tapos ngayon, nasipa ka, hindi ka gumraduate, naiwa ka ng buhay. Tapos ano, sabi, saan ako nagkamali? Mali ang timing mo kung okay, kailan ka nagmamall. Dapat nagmamuha lang ang mga bata pag February 29. Para maraming oras. Wrong timing. Kumakain kayo, pamilya, nandoon ang mga magulang mo, text ka ng text, game ka ng game yan sa computer mo, sa palagay mo, mabibless ka. Di ba? Wrong timing. Hindi yan time para dyan. Merong birthday yung kapamilya mo, maktol ka ng maktol, drama ka ng drama, it's a time for the family to be happy. Mali ka dyan, kasalanan yan. Sala, you miss the point. And people who miss the point will miss blessings. Kailang i-timing mo yan. At kailangan, happiness is in reading and flowing with time. Okay. Meron kayong mahal sa buhay, nagkasakit, inilaban nyo talaga, pinagamot, tapos sumakabilang buhay pa. Well, it's a time to die. Accept it. May time to live, may time to die. Di ba? Sabi ni Solomon. Bakit na-accept mo lang yung time to live, nung time to die, ayaw mo tanggapin? Eh, nangyay na ng buhay. Eh, ano gusto mo? Mabuhay ka ng 3,000 years? Matanda ka pa sa pyramids? Dapat tanggapin. May panahon na natalo ka sa isang labanan, ay eh, talo ka, tanggapin mo yun. Lick your wands and move on. May panahon na panalo ka, panalo ka. Huwag ka magyabang dyan, enjoyin mo lang. Kasi may panahon talo ka rin. Lahat may panahon. At pag natuto tayong sumakay sa panahon, hindi tayo makikipagtunggali. We will never struggle with what's happening. Then we will flow. And then we will find life to be more comfortable, easier, and probably even more prosperous. Pag panahon ng trabaho, magtrabaho mag apply ka ng trabaho paros during the time, ninanakaw mga oras sa opisina, naglalaro ka sa computer, nag-Facebook ka, kung ano-ano pinagagagawa mo dyan, wala ka sa panahon. Kasalanan yan. And you don't say immoral or bad, kundi sala ka. You miss the point. You should be at work and you should be working. Pag ang tao wala sa lugar at wala sa panahon, hindi siya mabe-bless. So analyzein natin mga kapatid, kailan ba ako nabibless? Para ulit-ulit nyo yung formula. Pagtama ang ginagawa sa tamang panahon. Ang kabuluhan, ang ganda, ang kaligayahan ng lahat ay nasa timing. Sabi ng chapter na ito. Marami pa ibang chapters. So gawin sa tamang panahon ang lahat. Even rightness, correctness, and appropriateness of extremes is determined by time, by the season, by the climate, by the weather. Yung mga nagtatanim ng palay sa mga probinsya, pag nagtanim na ang mga kapitbahay mo, magtanim ka na ngayon. Huwag ka maging one week late or two weeks late. Why? Pag two weeks late ka sa tanim, two weeks late ka sa ani. Nag-ani na ang mga katabi mo, ikaw na lang natira, lahat ng daga pupunta sa'yo. Kaya dapat kasabay ka. Para hati-hati kay sa daga. May matira sa'yo. Hindi pwedeng hindi ka nakasabay sa timing dahil yun ang sikreto, God-given, nung pamang yung foundation of creation. Sumabay ka sa weather. Pastor, gusto ko po magpakasal, garden wedding. Kailan niya, June? Bagyo yung season yan. Ipag-pray na lang po. Ayoko mag-pray. Nilikha ng Diyos ang bagyo, magpe-pray akong pigilin ng bagyo dahil sa vanity mo. Pagkaganyan ganyan ang gusto mo iha, ipagawa mong trahe, kapote, ha? Ang shoes mo, Bota para tuloy ang kasal, ano man ang weather, ipagpipilitan mo maging June bride sa Amerika uso kasi spring yun. Dito bagyo yun. At meron ganyan, kasala na, ayaw pa niyang ipasok sa loob yung wedding, yung ceremony, may garden, may hall. The day before, tikatik ang ulan. Alam niyo, wala na tikatik. Alam niyo, maghapon yun, yung konti-konti lang. Mabuti yung eh, natatapos agad yan eh. Yung tikatik na ulan, maghapon yan. Eh, tikatik. Kasal niya bukas nagpatawag sa church, nagpapaprayer and fasting. magpa -fast kami dahil sa kasal mo. Ano ka? Eh, tag-ulan talaga. Sa kawala magpa-fast. Hayaan nyo yan. Tapos, sabi, isuggest nyo, ilipat na natin sa loob yung seremonya kasi ang daming dekorasyon. We need a lot of time. Huwag daw ipagpe-pray pa hanggang bukas. Umaga, ulan. Hindi na tikatik, lumakas lalo hapon, ayaw pa niyang i-move. One hour before nagpa-move. Eh, di ang pangit ng hall kasi dali-dali. Ipinagpilitan kasi. Meron naman, ipinagpilitan talaga sa garden. Inabot eh, na kami ng ulan. Yung mensahe ko, dapat mga 15-20 minutes, ginawa ko ito. Dahil <laughs> nababasa na ako nang wala na ganyan, humahangin na. Eh, ang laki-laki ng belo niya, parang layag ng binta. Tabing dagat eh. Can you imagine? Magpapakasal ka sa tabing dagat, sa tag-ulan. Wala ka sa panahon. Kahit anong dasal ang gawin natin lahat, hindi tayo mabe-bless niyan. So ilagay mo sa tamang oras, sa tamang lugar para ka mabless. Kasi may automatic blessing yon. Hindi lang sa kasal, sa lahat ng bagay. O bata pa kayo, wala pa kayong asawa, huwag mo kayo magbuntis mga iha. Maling panahon. Kahit anong gawin nyo, lahat ng nagmamahal sa inyo, madadamay din diyan. Itama. Magbasa, makiramdam umayon, makibagay, makidaloy sa panahon, sa itinakda, sa hinihingi ng panahon. May mga pamilya kung minsan sumasayad kayo financially, panahon yan para magtipid, panahon yan para mag-adjust kayo lahat, magtulong-tulong kayo, kayo magreklamo sa nakasanayan yung ginawa. Panahon ngayon ang taghirap. Mahirap ang makita yun, adjust. Panahon naman na meron, eto eh, yung mag kayo, adjust. Eto tanong, ang laki po ng problema ko, sinusubo ko na lahat para ma-solve, hindi ko po malaman kung paano sa solvent. Pag wala kang alam, pag wala kang magawa, pag walang tama na choice, pag walang tugma, dapat wag kang gumawa, maghintay ka. Wait! Sa tamang panahon, mangyayari ang tamang mangyari. When the solution is not clear, don't solve it just wait upon the lord wait and see that the lord is good do other things get productive in many other ways but don't try to solve something na wala pang clear na solution dahil ang solution lalabas yan sa tamang panahon bakit because god is god of balance pag may problema may solusyon Eh, ang problema ko po pa walang solusyon Di, hindi problema yan wala pala solusyon Bat mo pano problema tanggapin mo na lang live with it kasi pag may problema, may solusyon dapat. Pag walang solusyon, huwag mong problemahin. Tanggapin mo na lang para tahimik ang buhay mo. And remember, wait for the right time. Kailan po yun? Magpaparamdam yun sa'yo. Malalaman mo pag tama na ang panahon, huwag mong unahan ang panahon. Dapat lahat nasa tamang panahon. Panginoon, turuan niyo po kami na i-apply ang mga principles na ito ni Solomon, binless mo ng iba yung wisdom na ngayon ay kami nakikisalo. Turuan mo po kami how to deal with these issues in our lives and how to learn from the use of proper time, timing, and placement. Na kami mailagay namin ang na aming mga desisyon, ang aming buhay, mga ginagawa sa tamang lugar, sa tamang panahon. Pagbulay-bulayan mga kapatid sa mandali, isipin na i-apply ito sa pag-ating pag-approach sa mga pang-araw-araw na mga suliranin at mga alalahanin. Lord, continue to deal with your people and may you give each one a very personal application of the wisdom that you gave to Solomon